Kalap na, kain tayo. Kay balunan, makalap to eh. Kunti lang yan. Sakto lang yan sa ating kanin. Ito makalap to yung aking kusina. Loob ng kusina. Yan naman, simple. Ang aking may di kahoy. Wala pong gasol. Wala. Kain kayo. May sili. Init. Sa luto mo. Rap. Busin natin ito. At ano dito.